langis na rice cooker, napunde. Napunday. Apay nagparta mga napunding. Di rabi ate kag silopay lang. Kag silopay lang. Minsan na nga lang tayo magkita. Mababaliw pa yata ako sa'yo. Gusto mo ng matinong kausap? Ayan o, kausapin mo mga yan o. Ang dami o. Sigurado yan. Magagaling yung mga yan. Nagninang mo dyan 1.5 boy. Mga 1 mabalinaw yun. Boy! Aldawon. Kuna na, pagbit na sunod di taltalon. Pinakaluluto tao. Nayamot tunan ay. Eh, takakan ba kayo? Nakaluto kan? Madipay, apay nagagapo manan aya. Binisita ka doon yung taltalan ta. May dawanahan. Nasayat mo't ano kasjay, ta makabawi ta matigastos ta. Aywan kayong lakay, perde rice cooker ni. Oo. Apay? Pwede natin ba kahit? Naibusan tilang guys? Langis, apay tati langis na rice cooker, napunde. Napunday. Apay nagparta mga napunding. Di rabi ate kag silopay lang. Kag silopay lang. Kinalayon siguro mababasa ata, matudtudan. Kasi kayong tumagamin, ipulpultang yung tumagamin. Nakamintin lang nga to, nga no tilang na eh. Kanangay nga rod di mi maam mo. Maramit pa yung nga rod data. Jack lang nga mo ba kayo? No siya tagaramid to eh. Pang TV alagamin. Ata, kinalayon mo garamit TV, enda TV mon. Iparamit mo jay kwata, baka da ka mga kwa garamit. Nagadumong ako tayong bagamaw. Di pa yung makawata na. Sige, siya bahala. Paramid ko dyan ko ah. Sige, kayo paramit kinikwan. Kay ko nga eh. Ay kwarta. Kumano mo ngayon magastos mo dito kalakay. Mga ko siguro ba kayo? 1 taw. Mabali na dyan. Oo. Nagnginamat to nun. Manulay dagdag kon, makagata nga tibaron. Ay na. Magreklamo ka pa lang. Kagitigala ti plastic. Tay plastic ka atin eh. Kan kwarta. Ta may parami natin yun. Sige nga rod, agala kwartay ka mamata na eh. Reklamo to pa yun. Nagparta mo na pundi ato yun. Nabasan. Ato yun na. O, parta ka ma. Baka dinuman ti papapanamon. Nagpartak kang tununog mo pa ilaan. Siyempre. Parta ka. Ay, sabi nung gado yan eh. Kasi nung gado mo ka. Nga, din aya. Sige. Makagbayag ka man dyan ha. An. Baby, bumblebee, yut-yut-tiyaya. Andres, saan ka pupunta? Sudamon, road trip, brum-brum, skar-skar. Ang tagal na nating hindi nagkita. Wala ka pa rin pinagbago. Baliw ka pa rin. Talagang ganyan ang buhay. Walang pagbabago. Minsan na nga lang tayo magkita. Mababaliw pa yata ako sa'yo. Gusto mo ng matinong kausap? Ayan o, kausapin mo mga yan o. Ang dami o. Sigurado yan. Magagaling yung mga yan. Naku, mas lalong wala akong tiwala sa mga yan. Sa umpisa lang magaling yung mga yan. Diyan tayo magkakasundo. Wala din akong pakialam sa mga yan. Wala din naman sila nitutulong. Ni best friend ko ate ah. Napartik sa ni best friend ko. Best friend, wala na may dum ditaw eh. Best friend, bumangon kang man dita. Ano ka pagturo kam dito ipay? Kung kisa ba nagpangsit agong mo. Madi talaga ako ng jobs. Parte ka kami best friend. Hindi na nakawid yung balayon. Oo. An, bibiti to ka, kagi na nakajubalay. Ay, diyan, nabambanlog ka sa. Papaalamida na ito. Umuti ka mo, electrician. Dress, papanam. Ato na rice cooker ko. Paramid ko kuma. Perti ka main. Dak mamam. Daa. Barbarong sapay.
friend, alam ka sa garab kistoy, istrihan ka siya. Istrihan ka siya. Ano? Electrician! Sumula nga dyan, katunog da. Ay, talaga best friend. Ata-ati paglingak. We. O, kitaan. Saan ito problema mo? Naling ata. O pagparimit yung tanong tatatata. Aray, balay. Sige raw. Lalangin nyo ah. O, tajor, sabi tumatan. Ang gamam. Tawan tiwalak tiro pa natin. Kaya mo gaya mo ka. Electrician ka boy? Siyempre, boy. We. Awang batiwalam ka niya, boy. Electrician na, boy. Atang arupang boy, matigay electrician. Mas lakar na apur ka boy. Kalamtan. Best friend, kagalat extension kang danom, baka inumak. Sige, best friend. Wala naktiya. Sige, sige. Tiyata. Pasyak mo tikit kita ata na tira school kita Best friend. Artis ko na extension. Alam mo, Nasaksak ka to yan? saksak ko. Sige, ka na. Oh, best friend, natin pidanom na eh. Oh, sigurado ko tao. Wala. We. Inumak eh. Yan talaga ta? Kaya ito yung best friend. Basic lang ato ko naman. Kasi sa bahanan, naging lalaing sa ako, di na pa mo din Saksakan na, di pa mo pagsaksakan na. Ano, kaya mo matay. Kaya ata, kinang niya sakit na. Grabe. Ako. Pundi ato yung rice cooker mo ng Andres. Yung kaya nga solusyonan na ito eh. Sige. Ure manaw. Magbayad ak. Basta maramit mo lang. Sana Best friend, pangatuang tada porsyento. Uy, siya bahala best friend. Relax ka lang. Mabalin mo siguro 1.5. Oto sumaging best friend. Sag 750 ta dyan. Nagninang mo dyan 1.5 boy. Mga 1 taong mabalinaw. Weng! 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 Ay, sorry. Weng, mabalin na dyan. Natugawa mo din naman yun. Pasensya kayo na. Minsan siya eh. Kasi marami data. Ang magamit mo. Siya bahala dyan best friend. We. Siguro, galingaw. Pagtanhagan ka. Talaga ah. Ate ni best friend is nan. Sigurado. Balinday tan. Sigurado, suwata sa kinan. Best friend. Talaga ah. Galingaw. Yeah. Sakit ng best friend. Sigurado, balin natin. Talaga nalain ka ah. Best friend, naradimatan. Wun, sakpay. Ang saksak nga di extensionen. Testingan tan. Uy, tatay pinakasaksakan ka. Ana, mabalinaw. Testingin nyo na, eh. Sige, best friend, saksak mo lang tagapiratan. Wun, best friend. Okay lang, best friend! Okay lang, best friend! Okay lang, best friend! Pumutukan! Sa pilit ng dagan na pa. Nati sumapaw. Okay, sabanan. Andres, para mo lang sa balata rin sukur mo. Pumatay mo tao. Best friend, kadun sa susakan nan. Tumukan niya nan. Andres, para mo lang sa balatan. Pisti sa bahanan, tinarayan na mo ti rice cooker. Kung nata nalaing da. Pumutok lang. Isa mo na, pumutok pa yata.